Good morning! Tara samahan niyo po ako sa pagpapato ng aming small piggery dito sa aming mamunting farm. Ayan, as you can see po, marami pong punong kahoy dyan noon. Ngayon, pinagpuputol na po namin yung maraming kahoy. At dyan po mismo sa gitna niyan, dyan po kami magpapatayo ng building. Ayan. Clearing po namin para maliwalas at dun lang po sa mga gilid yung mga punong kahoy nang sa ganun hindi ganun kainit para sa aming mga baboy. Ayan, malinis na ho. Abangan nyo po yung sunod-sunod na step sa pagpapatoy ng aming building. Ayan, hindi ko po alam kung anong sukat nito. Importante, kahit konti makapagpatayo po kami. Ayan, ito po yung papasok sa aming umunting pigirihan. Ayan, yung mga baka po, kabayo, kambing, pato, at manukan. Ayan. Yan po yung papasok dun sa area ng aming small piggery. Yan, madalas po kami mag-bonfire din ng aking asawa. At ito na nga, magsisimula na po tayo sa unang araw ng aming pagpapatayo ng aming building. Meron po kami dyang kawayan. Yan yung magiging bubong namin, hollow blocks, buhangin. Ayan, naka-intact na po. Tsaka, of course, yung natabunan dyan, yan po yung semento namin. So, ito na nga ho, ang unang araw ng kanilang trabaho. Ayan. Ayan po, salamat sa pananood. Bye-bye.